Hello guys, magandang hapon sa inyo lahat. Ito si Mike Padua, nagbabalik sa ating weather analysis na araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Mayo 6 hanggang 8, 2026. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At gusto ko rin pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power at ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by our Honorable Mayor Lene Robredo, at ang ating Honorable Vice Mayor, Gabby Bordado. Well, meron po tayong bagyo. Gaya ng sinabi ko na nakaraang update natin a few days ago. Sinabi natin na may mag-form po between May 6 to 8. Nag-develop na po. Actually, early siya nag-develop. Kagabi, nag-i-issue na po ang Japan Meteorological Agency. And then this early morning, nag-upgrade na rin ang Joint Typhoon Warning Center bilang 5W. Panglimang bagyo sa Western Pacific based sa JTWC records. Okay, so tropical storm na po siya. Ang kanyang hangin ay 65 kph at any moment, baka maya lamang, mamaya refresh natin yung page ng JMA kasi sila ang authority magbigay ng international name as designated by the World Meteorological Organization, WMO. So, silang bibigay ng pangalan. Ang next name po after Sinlaku will be known as Hagupit. Naalala niyo si Hagupit? Ito yung bagyong Ruby noong 2014 at may ginamit na rin ito kasi paulit-ulit lang yan, 5 columns. And hindi pa siya umabot sa klasifikasyon na mag-graduate na siya o tatanggalin yung name niya sa listahan kasi hindi siya umabot ng billion peso damage o maraming namatay. And yung si Ruby noon, noong 2014, humina po yun. Naging tropical storm na lang dumaan sa Samar at Bicol, December 2014. Kaya hindi po siya nag-graduate. O, hindi binigyan ng diploma na tapos na yung pangalan mo. Wala pa siya sa Hall of Fame. Kumbaga sa mga pangalan ng mga bagyo na destructive. And then, ang masaklap pa itong bagyong itong Hagupit noong 2014, naging famous yung CNN News Report. Kasi for the next 5 to 8 or 6 years yata, ginamit yung name, yung video clip ng CNN para i-broadcast sa social media at sa YouTube na may bagyo na hindi naman totoo yung balita. Okay? Grabe yun. Talaga nag-create ng panic sa tao, anxiety, mga alarmist, ang dami talaga. Until now, ang daming nagpo-post na mga panakot. So, tandaan po natin, nandito tayo sa mundong ito para magbigay ng proper information para matulungan ng publiko. Nakakaawa po yung mga naapektuhan. Okay? So, let's all pray na itong bagyong ito hindi po mag-landfall. May pag-asa pa tayong hindi mag-landfall po ito dahil yung uncertainty forecast nandun pa po. So, pwedeng umakyat, pwedeng malusaw dahil po may dry air na papasok sa kanyang sirkulasyon pagpasok ng Philippine Air Responsibility na yung weekend. At pero although may forecast na abot ng severe tropical storm, mga 95 kph o 100, let's hope na hindi na po siya mag-rapid intensificaciones. So, rapid intensification. Ginagawa ko lang in Espanyol yung ating rapid intensification. But, yan po. Bantayin natin and we all pray hard na sana maglihis. Okay lang magbigay ng konting ulan but huwag yung grabing ulan na magkakos ng flood. Although galing tayo, nasa hot dry season pa tayo na yun, so expect natin na magkakaroon ng mga ulan-ulan pa rin. Ito yung average ng mga bagyo during the month of May from Pag-asa. Official po ito ng Pag-asa. So, tuwing May, ito po yung average from 1948 to 2024, 1 or 2. So, kaya nandito sa May, 0.9. Average na nagpo-form within the Philippine Area of Responsibility. Ngayon, pagpatak ng June, start na yan ng full-blown typhoon season kasi ito yung pinaka-least. So, expect natin na July, August, September, mataas. Average of 3 ang nagpo-form. Then, October, November, December, bababa siya sa 2.6 down to 1.3 ang mga nagpo-form ng mga bagyo na pumapasok sa PAR. So, we expect 9 to 17. It depends kasi pag may super El Nino na fina-forecast na yon, baka lahat ng mga bagyo na sa labas ng PAR.
So, most likely, baka maging 9 lang. Wala, hindi pa tayo nakaka-experience ng 9. Ang pinakamababa is 11. So, it can happen. Okay? Kasi sa ganitong climate change na umiinit ang ating mundo, pwedeng bumagsak ang mga formation ng mga bagyo. Dati, nasa 30 plus ang formation. Ngayon, bagsak sa 26 na lang dito sa Western Pacific. Tapos within par, nandun pa rin tayo sa 10 to 19. Yung kalahati niya nagla-landfall. Mga 4 to 10 to 19. So, pwedeng 4 to 5 or 6 ang pwedeng mag-landfall. So, mas mababa compared ng last year dahil mayroon tayong slight La Nina. Pag slight La Nina, lahat ng mga bagyo nagko-form within the PAR, close to the Philippines, over the West Philippine Sea. But during a super La Nina, mas malayo po sa Guam. Hanggang sa may Hawaii area, nagpo-form sila. And then, mayroon din nagpo-form konti dito sa may Philippine Air Responsibility, but most of them sa labas ng PAR. So, itong for the month of May, so nakikita nyo dito na either mag-recurve or dadaan dito sa may Visayas, Southern Luzon area. So, yan ang babantayin natin. Okay? So, kung kikita natin yung tracking na yon nung uncertainty track, kasi more than 5 days yung forecast, dito po siya magdadaan. Okay? So, most likely, nandito siya sa area na yan. Doon sa rightmost general track. Pasok pa rin sa climatological historical tracks ng mga bagyo tuwing month of May. So, bantayin natin at mag-prepare. Prepare tayo pag pumasok na ng PAR. Dapat laging handa yung mga ating disaster bags, go bags, kapag nasa risk areas kayo, risky areas sa baha. But so far, nasa hot dry season pa tayo, hindi masyado ang ulan. But we will wait and see. Okay? Ito yung GovSat natin kagabi. So, meron tayong tatlong systems. Itong si 92W, halos tropical wave na lang. Hindi na ito minimension sa US. Isa na lang po siyang weak LPA, 92W. But magbibigay pa rin itong mga ulan sa Eastern Visayas at Eastern at Northeastern Mindanao sa loob ng 24 oras. So, today, Wednesday, hanggang bukas sa Webes, magbibigay dyan ng mga ulan. So, mag-ingat po sa mga lightning strikes. May mga thunderstorms po yan. Posibleng magbaha sa mga low-lying areas, sa mga flood-prone areas. Dahil minsan 1 to 2 hours na grabing buhos ng ulan, cause talaga yan ng flash floods. The rest ng ating bansa ay manatiling under easterlies, lalo na po sa may eastern sections ng Luzon, Bicol, the west of Visayas, Eastern Mindanao. So yan po. Meron tayong stationary frontal system dito, or Mayo front na tinatawag dito. Ito yung springtime weather system sa Japan at Taiwan. So, nagbibigay ito ng mga lalakas na thunderstorms sa Taiwan, lalo sa Taipei. So, mag-ingat po kayo sa mga possible mga lightning strikes as well. Mga biglaang pagbaha, magkukos rin ng flooding. Affected din ng Batanes, but unti-unting nagbubuti na po ang panahon. Ipalis na yun. So, ito yung position ni 93W as of this time. Nandito siya na yun. Okay, somewhere here. Kasi bumaba po yung tracking niya. Nandito siya. Sa 146 yata. Okay. Ito naman po si 94W, mukhang naging nag-dispersed yung kanyang circulation. So, weak LPA na rin yung classification niya based sa ating analysis. And then, ito yung latest na yon. So, ayan po siya. Medyo maliit lang itong system na ito. Si 93W, naging 5W. And later on, magiging hagupit na po ito. So, ito si dating 93W, ay 92W. So, medyo sabog na yung kanyang sirkulasyon. Yung kanyang kaulapan, naging tropical wave. So, it is expected na magbibigay ito ng mga ulan dito po sa may bagay ng Eastern Visayas. Okay. Dito. Sa area na ito, magbibigay dyan ng mga ulan at thunderstorms. Okay. So, mag-ingat po sa mga lightning strikes dyan. So, ito yung tropical storm. Dito si 94W, medyo nalusaw yung mga ulap. Wala. Affected yata ng diurnal phases during the mid-afternoon. Ito yung zoom in satellite animation mula sa windy past 24 hours. So, yan po. Nung gabi, kagabi yan. Ayan, may mga lightning strikes. So, tropical wave na lang. Magbibigay na yun. As of this time, magbibigay po ng mga ulan.
dito po sa may bahagi po ng East Visayas and northeastern Mindanao sa may Siargao, Dinagat. Ingat po kayo sa mga lightning strikes dahil nandiyan po yung tropical wave. Ito yung babantayin natin, si Tropical Storm Hagupit as it moves westward towards Yap State. Ito po yung capital ng Yap, Colonia. Ito naman Malakyok, part yan ng Palau. So these areas will have bad weather starting Friday and Saturday. Diyan nalapit yung bagyo. So binabantayan natin yan. Hopefully hindi po siya mag-rapid intensification. We are keeping an eye on the system. Okay? And then ito yung ating website. Ilagay na natin dyan. Mamaya update natin as of 2 p.m. Maraming links po, mga links po dyan. Marami po dyan. Punta ninyo iba-ibang agencies. Pati mga satellites, animation, tracks, models. Ito yung track ng Joint Typhoon Warning Center kaninang bandang 11 a.m. So yan po ang tracking niya. Ang kanyang peak intensity ay pwedeng umabot po ng severe tropical storm, 50 knots or 95 kph. Then hihina po siya sa 85 to 75 kph, 45 to 40 knots pagdating po ng Linggo at Lunes. Tandaan po ninyo na ang forecast na hanggang dito, ito yung medyo mataas. Height hanggang medium probability. Medyo certain na dito ang tracking niya, yung area na yan. Okay? But kung pumasok kayo dito sa 4 to 5 day forecast, yan ang malaking question mark. Kasi ang probability po niyan is less than 50%. So, it will still change. Let's hope na yung track niya ay gumanito. Or kung pumunta siya dito, sana mas mahina pa sa 40 knots. But nakita natin sa models, like yung rain model ng ECMWF, medyo bawas yung ulan. Dahil nga sa magkakaroon po dito ng dry air intrusion. Yung tuyong hangin papunta sa circulation niya hihina. At yung lalim ng init ng dagat dito na 26 degrees ay mababaw lamang, nasa 50 meters. Dapat at least 100 to 150 meters yung lalim sa ilalim ng dagat para mag-boost ang energy ng bagyo. Pag masyadong shallow, tinatawag nating upwelling, hindi po siya lalakas. So makaka-contribute yan sa paghina nito. And then, also assign yan ang pupunta tayo sa El Nino. Kasi pag El Nino, common ditong upwelling. Hindi masyadong malalim yung init ng dagat na mag-energize sa mga bagyo para lumakas. Okay? And then ito yung track ng JMA, which is still depression, but sabi ko kanina, i-refresh natin. Yun, hagupit na. Finally, we have a name. So mamaya pag-edit natin ito sa YouTube at Facebook channels, gagawin na natin yung title as Hagupit. So yan po ang forecast track. Walang pagbabago. And this is Monday afternoon. Pinapakita dito. TD na lang siya. Okay? So that's good news. At least magbibigay lang ng konting ulan sa atin. Hindi masyado yung grabing epekto. Hopefully hindi umabot po sa Albay kasi kawawa po yung mga kababayan natin sa slopes ng mayong volcano like Ginubatan, Kamalig, sana in other areas doon. Sana mag-recover ang bagyong ito at malusaw na talaga. At baka mag-slow down ito pagdating dito kasi may dry air. Yan ang ating Hail Mary. Kumbaga, quote and quote. So yan magiging name niya. Hindi natin discuss yan. That's a Filipino name. So dalawang name yan. Courtesy of the Philippines by Pag-asa. Ito yung sa international name, Hagupit. And si Kaloy is for the domestic name. For the areas of the Philippines within local information broadcast. Ito yung forecast kanina ng ECMWF hanggang Monday. So ayan siya oh. Pagdating niya dito ng Sunday, pahina na siya. Tropical depression yata yan. And then yan, magiging LPA na lang daw. Yun, lapit. Halos nag-standby dyan. No worries kasi yung ulan ng ECMWF nandito concentrated dito sa may eastern flank. Dito hindi masyado dahil nagkakaroon po tayo hindi tawag nating dry air intrusion galing sa high pressure. Palitan natin yan. May
pumapasok dyan na dry air. So baka may konting ulan din, expect lang, maghanda pa rin tayo pag may mga wind signal po ang Pag-asa. Yung isang system na wala rin sa forecast. Okay? Yung American model ay medyo mataas, makita nyo dito. Pagdating ng Monday, Tuesday, dito siya sa area na ito. So wala masyadong epekto yan. And then ito yung Google DeepMind AI model na magaling, okay, sa forecast. Yan po ang pinapakita. So for the next 5 days o 3 to 4 days, yan po, tropical storm. And then pagdating dito sa 4 to 5 days, medyo haywire na naman yung track. So we don't know, 5 to 7 days kasi ito eh. So yan. So we'll wait and see. Sana talaga umakyat. Sana ito yung i-track niya, yung area na ito. Paakyat. Sana yung kanyang tracking ay gumanito. Para at least walang problema sa ating bansa. Okay, may mga pros and cons. Pros sa mga farmers, dahil tuyong-tuyo ang mga farmland sila. Cons sa mga biktima ng Mayon volcano eruption. So, yan po ang mga ayaw natin. Ganyan, may mga kalamidad. So, ito yung early arriving forecast models. So, nakita niyo yung Google DeepMind, which is located here. Ito po yung Google DeepMind. Ayan po yung track. Ito yung ECMWF, mas mababa. Ang American model is somewhere here. So, medyo similar din sa track nila. Okay. Ayan. So, wait and see tayo. Ito naman yung forecast intensity. ECMWF, masyadong mataas. Nasa 95 kph or severe tropical storm. While the rest nandito sa tropical storm, minimal. So, we will wait and see. Meron dito still severe tropical storm status sa multi-model diagnostic ng RAMMB. Yan po. Still within tropical storm strength. Yung wind shear medyo aakyat between May 9 to 11. So, good news po yan para humina yung bagyo. Although, mainit pa rin. Although, gaya nga sinabi ko, kahit mainit, kung mababaw yung lalim ng init, hindi masyado effect sa system. And ito yung pinaka-importante, yung relative humidity, yung water vapor sa taas. Yan, pag pababa kasi siya hanggang May 9 to 11, from 70%, bababa po siya sa 50%. Kasi ito yung timeline ng bagyo, kung saan dadaan yung bagyo, pababa yung relative humidity o water vapor sa atmosphere. Kaya kung makita nyo dito, ito yung dry air. May dry air dito. Since mayroon din isa dito, paglampas dito, baka merge itong dalawang dry air. So, maapektuhan itong bagyo dito. Ito po si Hagupit. So, ito papunta po yun dyan. So, makakatulong yan sa paghina itong system. Kasi at this time, meron pa siyang moisture, warm air environment. Dry air na sa taas pa niya. So, dito sa area nito. Ito yata na-affectuhan yan eh. May konting dry air dito kay 92W. Kaya umina siya. Although may mga thunderstorms pa rin, much needed rainfall sa northeastern Mindanao at Visayas. Okay, what else? Ito po yung ulan. So, makita niyo yung remnants ni LPA92W. Bibigay po ay mga moderate to heavy rains for the next 24 hours. But by tomorrow, unti-unti na siya malulusaw. Parang naging part lang siya ng localized thunderstorms. And yung bilog na yan, na kulay violet at pula, yan po ang 50 to more than 100 millimeters na ulan ng bagyong si Hagupit. Okay, papasok po siya ng Sabado, hapon o gabi. Then Sunday yan po, approaching the coastal waters of eastern and northern Samar. But pagdating ng Monday, dahil sa dry air intrusion, kita niyo yung kulay ng kanyang graphics ay humihina, nagiging maliit. Okay? And then sa 12, mukhang stationary lang dito sa east of Bicol, 400 to 500 kilometers away or 300 kilometers away. Then, stationary po siya dyan. And yung kanyang remnants, pag nalusaw na siya bilang isang below TD strength or LPA,
dadaan po siya sa may north of Catanduanes at Partido or Cam Norte sa may coastal waters. Magbibigay ng mga ulan dyan. Hopefully, hindi siya bumaba sa atin. So, yan. Remember, itong forecast na ito na more than 5 days, which will be May 12 to 17 is very low ang probability. Highly uncertain. So, ito yung medyo sigurado niyan. Ito yung tracking niya hanggang dyan. So, let's hope and pray natin ang kanyang track ay gumanito or malusaw na siya. Okay, sa wave forecast, okay naman po. Manatili po ang magandang wave height sa central waters ng ating bansa at sa West Philippine Sea. But ito na yung system. Nasa 2 to 3 meters ang wave heights po niyan. Pagdating ng Sunday at Lunes, May 10 and 11, wrong timing naman kasi Mother's Day. Yan ang pinaka-ayaw natin, di ba? So, yan. Although sa May 11, 12, malulusaw yung circulation. So, hihina. Babalik sa 1 to 2 meters ang wave height sa East Philippine Sea. Okay? So, yung mga fishermen, relax lang muna, bantayan. Yung mga nangingisda po dito sa may Philippine Sea. But dito sa may central waters ng ating bansa, sa may Sulu Archipelago at yung mga nearby seas, medyo okay naman po dyan. Kalmado hanggang 1 meter ang wave heights, and also here sa may West Philippine Sea for the next 5 days. Okay, so antabayan na lang ninyo ang pinaka-latest nating update. Try natin mag-everyday ulit ang ating update, special coverage ng bagyong si Hagupit, soon to be Kaloy, pag pumasok ng PRR. But for now, every other day muna tayo. We'll try, okay? We'll see kung bukas makapasok tayo, kung hindi sa Friday. Sigurado po yan, bibigay tayo ng latest update dito po sa bagyong si Hagupit. Pray natin na malusaw na as early as possible. Ito si Mike Padua nagpapaalam, Mr. Typhoon, and we'll see you again in the next few days. Thank you so much for watching our channel. Stay safe always. Pray hard na sana hindi na lumakas yan. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel at sa pagsuporta. God bless po sa inyo lahat.